Parang masyado pang mainit ah. Nakabit ko sana yung owning. Wala kasi tayo ibang paggawaan. Dito naman sa loob, pwede naman, kaso pwede siguro mamaya-maya. Gagamitin kasi natin itong sasakyan. Ayoko gamitin to kasi malinis na to eh. Nahugasan ko na. Ano, linis niyan. Parang hinayang akong gamitin. Ito lang gamitin ko. Kabit ko sana yung awning dito kasi mainit dito maggawa. Kaya na siguro. Mahangin naman eh. Kunin muna natin yung bracket. Yung sipag ako maggawa ngayon. Tsaka itong tools kailangan natin. Kailangan ko rin ito mamaya. Gagawin natin yung pinto kasi yung pinto ay masara. Ginawa ko kagabi kaso kailangan natin ng drill. Ito. Tsaka ito. Ano tayo magawa? Meron akong gustong gawin dito sa XTM bracket na ito. Mas ko siyang baliktarin. Buksan muna natin para makita natin yung laman. So ito siya. Ang setup kasi nito, mga awning pa ganyan. Gusto ko siyang gawin ganito. Nga lang ito. Kaya kasama niya sa kit. Ito naman, ito yung mount na nakakabit doon sa awning. So magiging halimbawa ito siya. Ganyan, setup kunwari, paibabaw. Para matanggal mo yung awning, isa-slide mo siya diyan sa ibabaw pag ganun. Ito meron siyang locking dito sa likod, ihilahin mo lang. Pag hilang mo, papasok siyang ganyan. So ganyan na mangyayari. Ang bala ko, balik-tarin ko para yung awning hindi masyado mataas, mababa lang siya. So nga lang, hindi siya safe kasi baka magalaw, mahulog yung awning natin. So ang gagawin ko, babaliktarin natin tong parang slide mount niya. Ito, babaliktarin natin to pag ganyan para paibabaw na yung slide niya, hindi pa ilalim. Try lang naman to. Naisip ko lang, nakita ko sa post, sabi ko baka pwedeng baliktarin yan. Kaya yan, binili ko. Kasi ito, yan, bitara natin. Sa ngayon, abot ko pa kung halimbawa, nakaganyan siya. Yan, abot ko pa naman. Pero pag nilift na natin, tataas na yung bitara. Hirap na abutin pag nagligpit ka ng awning. Tsaka sa mga mall, yung mababa yung ano. Tsaka dito, ayan o. Dito sa bubong, pag mataas na yan, ilan na lang, ano yan, oh, ayan, malapit na yan, sa 2,000, parang 2 dangkal na lang. Pag nakaganyan, pag nakalift na tayo, sasayad na sa ano ito, sa takip. Kaya kaganyan ko siya, para hindi siya sasayad, parang ganyan lang siya, low profile lang yung awning natin. Dito lang sa gilid. So, kaya babalik na rin natin. Try lang naman to. Pag hindi umobra, di balik sa dati. Pero atin ko, obra yan. Ito, baliktarin na natin. Kung tapat yung butas. Kailangan natin ng ano to, 12M. 12M nga.
Ay, 12 yung likod. Gamit na lang tayo ng stable. Ayun. Ito. Nasa ito ano to? 14M. 13. 14. So ayan, natanggalan natin. Igaganon natin to para nakaganyan na siya. Ayun, tapat yung butas, sakto. Baliktaran nga. So yan, ito babalik na natin yung mga tornilyo na tinanggal natin. Yan, baliktad na siya. So, pag ganyan siya, tapos ito, slide galing sa taas. Pag slide mo siya, yan, safe na yung owning natin. Hindi na mahuhulog. Kahit lumuwag man to, vibration, hindi siya mahuhulog kasi pababa na yung pwersa. So, gawin naman natin itong isa. Kabila. So, yan, ganyan din. Send na pa ganito. Pag ganyan, tapos baliktarin na natin. Same process. Yun, tapos na natin baliktarin yung dalawa. Binaliktad natin yung sasakyan kasi mas maluwag dito maggawa eh. Kasi doon sa kabila kasi may halaman siya, may bakod. Kasi dito ko banda ilagay sa passenger side. So ang ano nito, ganito siya. Giging ganyan. Nga lang, ano, hindi na natin kailangan to. Tatanggalin natin tong ano, tie down points niya. Kasi ganyan din siya, tatakpan din eh. Ano lang naman to extra pag mayroon kang ano, basket. So dito mo itatali, kung may itatali ka dito sa may yan. Parte na yan. So yung kabila meron, ito tatanggalin natin. So in short, halimbawa wala na siya. Ayan. Magiging ganyan, naka low position instead of like this. Na mostly makikita nyo sa mga ganyan. Normally, ganyan siya oh. Mataas eh. Ayan oh. Layo ng agwat. Pag nag-lift tayo, sasabit na tayo dito sa, hindi pa naman siguro 2 inch mga ganyan. Pero ano, yan, kunti na lang. Pero mas prepared ko nakababa para less wind drag.
Tsaka naabot ko rin pag niligpit na yung owning, mababa lang. So tanggalin muna natin to. So ito yung kasama niya. Yan, slide mo lang yan sa loob. Tapos what else comes with dalawa yan. So yung total of 4 ang nandito eh. So dalawa each. Ganyan siya. Share na natin. So yeah. Ayan na. Alright. Yun. 1-0. Kabila naman. So, yung ganyan yan. Dadaan na sa channel. Kapit lang siyang ganyan. Hindi na yung kakawala. Sa dalawa. Alright. Yan ang mangyayari. So ito yung quick release para matanggal to. Ginahugot mo yan. Ayan, matanggal mo na siya. So pag di mo kailangan ng owning, di ka naman araw-araw na punta sa dagat, o ginagamit naman natin to sasakyan natin sa trabaho. So kailangan natin tanggalin yung owning para less wind drag tsaka fuel consumption. Ayan, ganyan lang siya. So pag tinignan mo, okay na, di ba? Hindi masyadong sagwa kasi nasa taas. Nakabaliktad dito, pangit tignan, parang antena o tower, o sasabit pa yan kung saan saan. At least yan, nakababa siya. O tara, doon muna tayo sa loob. Kakabit muna natin to doon sa owning natin. Alright guys, nandito tayo ngayon sa loob ng natin, bodega. Ito yung owning na nabili natin ng $70 lang, 2 times use. XTM din. So same doon sa quick release owning natin, bracket. So, kakabit muna natin yung mga kabilang side na accessory. So ganyan siya. Ito dito yan. Gitna naman siguro to. So either way. Pag ganyan. Yung natin. Nasan bolts. Wala nang to. Washer yata. Walang kasamang mga washer eh. Pag nakapunta tayo ng hardware,
bili na tayo ng washer. Bali 2, 4, 6, 8. 8 na peraso. So ito, slide in muna natin to dito. Lahat yan, yung ano na to, 8 volts. Apat kabilaan. This time sana tumama. Ayun, tumama. Then, ang size niyan, ito kaya, maliit. Okay, ito. Ayun, ito nga. Alright, tara, labas na tayo. Kabit na natin. Samantala, patong muna natin. Alright. Ilak muna natin itong isa para di mahulog. Ayun. Ayun. Walang pasa. Ano nangyari? Sipat-sipatin muna natin. So far yan, ganyan na siya, pero parang medyo mahaba yung ano natin, yung crossbar. Medyo labas siya dito. Pero okay lang naman siguro. Yung iba nga, labas din naman talaga yung iba. As long as hindi siya lalagpas dito sa side mirror, okay lang yan. Huwag lang lumagpas sa side mirror. Kasi pag lumagpas sa side mirror yun, yan, halayo na nun. Sasabit na. Sa ngayon yan, okay lang yan. Pasok pa rin naman sa loob ng side mirror. Ayan o. Wala pa nga dito sa body lines niya. Pasok pa rin ng konti. Mga dito sa labas ng awning, wala pa sa isang dangkal, pero okay na siguro yan kasi itong crossbar natin built sa ano yan may pang roof rack tent, kaya medyo mahaba siya. Mas masaya naman kung puputulan, tsaka hindi naman palagi nakasabit yung awning natin, so ano lang, madalang lang yan magamit for sure kasi hindi naman tayo nagdadagat. So sa ngayon yan, susukatin ko muna yung layo nito tsaka ang layo sa harapan para pantay bago tayo maghigpit dito. Ito may adjust tayo dito kasi ayaw pumasok yung lock kasi masikip to. Maluwag naman lahat at ayaw na naman siya pumasok. What's wrong? What's wrong? Ba't ayaw na naman pumasok? Ayun. Ayan, lock na. Secured. Sukatin natin itong dulo-dulo kung pantay siya. So ito nasa 60 cm kabila. Mhm, 60 gitna. 59 center. Usog natin ng konti.
happy na naman tayo how it turns out. Meron na tayong owning. Oops, against the light. Ito tayo. Second hand lang to. Medyo yan oh. Nilumot na. Nilabhan ko lang pero ay matanggal yung lumot. Tapos ito naman parang na-overspray. Ewan ko ba't may puti-puti. Yan. Okay na yan. Not bad. Yung owning natin $70. Pwede na tayong mag-dinner? Hindi na sabi lang. Oo. Pero, yan na siya. So, gagamitin natin. Gusto niya gamitin yung owning. Sabi ko dito namin kakain. Buksan yung owning. Yan, dyan. Pwede. Labas sa kasada. Para magamit ng testing yung owning kung bubukas. Kung... Okay na, di ba? Not bad, no? Okay na. Dito sa labas, okay na eh. Hindi mo nga na-try kung buo eh. Nabuksan ko naman na yan eh. Tanggalin muna natin to. So, ganito siya magtanggal, oh. Nakalock ba yun? So, meron siyang mahigpit siya ng konti, okay lang. At least, hindi siya matatanggal ka agad. Pag vibration yan, medyo mahigpit. Hilahin mo lang to. Yan, naka-open na yan. Ayan. Open. Twist ng konti. Tapos ito, iangat mo lang. Yan. Diba? Napakadali. Kasi ito nga, yan o. Yung hinihila natin, papasok siya na sa may butas. So, tapos pag nilagay mo naman, ipe-press mo siya ulit para mag-lock siya dyan. Para hindi na siya matatanggal. Hindi siya tatalsik. So, ganun lang. Diba? So, nakadali. Pinalik mo. Halimbawa, aalis tayo. O, balik mo lang dyan. Tapos, press mo lang yan. O, lock na yan. Pati sa kabila, ganun din. Ayan. Ayan, lock na siya. O, safe na tayo. Guys, ito bubuksan natin para makita nyo kung anong laman ito. Kasi, yung iba, alam nyo na to kung anong owning. Pero, sa iba na hindi pa nakakalam kung anong owning. Ano ba sa Tagalog ng owning? Para siyang tent. So, ganito, buksan na lang natin. So, meron siyang zipper sa cover niya. Tapos, may tatlong ayan, velcro straps. Ano mo lang siya. Yan, in-loose mo lang. Tapos yan, ito na siya. Yan, kumbaga tent, portable tent. Gamitin mo ito pag nasa dagat ka sa camping site. May paa ito. Ayun yung paa niya sa loob. Pakita mo yung paa, baby. Ayun yung paa niya. Yan, hindi na lang muna natin lalatag sa ngayon. Kasi basta ganito siya, may paa yan para hindi babagsak. Dalawang paa at saka dalawang doon, brace doon sa gilid-gilid para hindi siya lulundo ng ganyan. Ano na lang, like and subscribe para mapanood nyo, masubaybayan nyo kami sa mga travel namin pag ginamit na ito sa dagat. Kasi hindi pa natin ito magagamit sa dagat kasi wala pa tayong yung plastic table and chairs para mas kompleto, di ba? Tapos, yun, basta mag-subscribe kayo para minsan sasama namin kayo, mag-ano tayo doon, magkakape tayo sa dagat, umaga. Okay, magluto tayo ng sa dagat, no? Diba? Magluto tayo ng doon, umaga, yung itlog tsaka daing. Prito tayo ng daing doon, magsilayasan yung mga maliligo. Sa tingin mo, kaya? Pagtripa natin sila magluto, magprito tayo. Yan guys, ganito lang. So, yan, sarado mo natin. Balik ulit natin tong straps niya. Yan, tapos safety zipper. So, ganyan lang. Owning. Sa ngayon, ayan, tapos na. So, if you like this video, please like, subscribe, and see you next time.